everyone, good afternoon. Ang oras natin ay 3:47 ng hapon. At yun, may pupuntahan kami ni Paring Jason. Sa dating tambayan. Ayun. Dating tinatambayan namin nung kami wala pang alam. Tambay-tambay lang kasi sobrang init. Ang init talaga. Magpapawag kami na siyempre tumbler With ice. nilagyan ko ng cube ice. Tapos may tubig dito sa aming dala. May dala kaming tubig, may dalang kape, bibili kami ng kanin para hindi na masyadong magastos. Hindi na masyado tayong bili ng bili. At yun, Tapos makagawa kami ng vlog. flex ko lang pala yung mga display dito ng kapatid ko. Ayan. Sabi kami na ang vlog. Sakit sa likod pag puro dito Ito, lang. ganito lang yan, ganito lang siya kalawak. Ayan o. Ito na yung pintuan. Halos dalawang dipa lang yung ano nito. Tapos, ayun, hagdan ng may-ari sa taas. Ayun na yung CR. Ito yung lababo. Ganyan lang siya. Dito kami natutulog na dalawa. Yung kapatid ko, yung nasa baba. Kasi, gusto nga sana namin sa baba. Eh, syempre kasi tumutuloy kami. Dapat sa baba kami. Kaso ayaw ng kapatid ko. Dito kami dalawa ni Jason. Sobrang init. Ayan, electric pa, no? Dalawa. Pasensya na po sa sigawan. Sa labas. Ayun. May ice na. At yung tirang ice, ilalagay dun sa gamot ko. Ilagay mo dyan sa loob ng bag na maliit. At ito, dito sa gamot. Para malamig na. Para mamaya pagdating malamig na siya. Kasi ang hirap nung gamot na i-spray sa ilong na hindi malamig. Sabihin ko ma? Wag na, wag na. Hayaan mo lang. Ibalot mo na yung plastic dyan sa itakip mo sa taas. Ganyan mo. Yan. Para kahit yung yellow, pwede pa yun mamaya kung hindi matunaw. Ayun. Ganyan lang. Sana wag umulan. Sana nga talaga wag umulan. Wala tayong payong. Hindi ko pala natanong yung kapatid ko kung may payong. SG! Pasensya na po kayo sa mga sabit-sabit kasi walang sampayan sa labas eh. Ayun talaga dito sa Maynila. Kaya bumili ng dryer yung kapatid ko para Pag pag nangungupahan sa naglaba. Manila, di ka pwedeng bili ng gamit para pag umalis ka. Madali ka, umalis. Dati nga, nasa Manila ako yung gamit ko lang, yung bag ko lang. Bag ko. Tapos bumili ko ng panlatag, yung pinakang-unan ko, yung bag ko mismo. Pag umalis ako, yung bag ko, dala ko lang mga gamit. Para kung ano man mangyari, magka malas-malas man, isang liparan lang. Hindi ko naisipin yung TV ko, paano ko makuha yun, yung ganito. Kultura box ko, paano ko makuha yun. Ayun lang yung ano ng kapatid ko eh, naging aesthetic oh. Nilagay siya ng mga display. Let's go. Display. Power bank Ayun, mo talaga. ayun lang yung ano niya. Hindi. Wala yun. Nakapag-charge Para na. makabawas ako. Mabigat yung power bank ko. Okay na, tanggalin na yung saksak. G na tayo, G. Yung tubig, pinatay mo. Sana sarap dalahin ng electric pan eh, no? Bili nga tayong pamaypay. Mahangin man oh. Kasi di natin sigurado. Ay, andito na kami namin sa labasan. Lalakad na kami. Masakay na ng jeep papunta ng Lonita. Pwede pa lang chinas, di pa sang bindrush. Hello? Pwede. Punta kami dun sa dati naming tambayan noon. Nung kami wala pang anak. Doon kami tumatambay noon ni Ami. Lisa? Ah. Extra B! Oh. Bungo! Hindi ko nalagay sa pag Ayun, siyempre, fast forward tayo. Dahil muna kami dito sa Quiapo. Pasalubong ata tayo, palabasan to eh. Baka basado ko to.
Dito muna. Punta kami dun sa Pahalik. Dito taas ma. Anoon ko itong ano kasi may ano ko dito rosaryo dito sa bag ko lagi. Bali lagi ko itong dala-dala para ito yung pangontra ko sa mga may mga masamang loob. Dito yan lagi sa bag ko. Dito yung akyat. Doon sa kabila. Nandun kami sa paakyat, sa Pahalik. Nandito na kami sa Pahalik. Dito lagi kami ni Amin noon. Nung dito pa ako sa Maynila nagtatrabaho. Dati kasi doon sa labas na simula papasok. Pag wala akong pasok noon, kaso nung nagtatrabaho pa ako, bihira akong mag-day off. Pati linggo, pinapasukan ko. Kasi kailangan kong mag-ipon noon at kada sahod ko nagpapadala ako kila mama, kila papa. Kasi nag-aaral pa noon sila pula noon.
na yung aking rosaryo na lagi kong dala. Ito yung gabay ko lagi. Dito yung lagi sa ano. Ito lang siya. Nasa bag ko yan lagi. Ayan lang. Dito na tayo. Di pa? Di yan. Nandito na tayo sa anong National Museum. Ayun, oh. Baga, oh. Uman na pala na. At dito na kami ni Ami sa ano. Dating tambayan namin noon. Ito yung sa tulugan, pero dapat rapat pa. Alright. Next time pala dapat maaga. May baon naman kami. Kaysa kasi naisip ko, gala rin kami habang nandito sa Maynila. May baon naman yung pagkain. Sakit sa likod kasi na puro higa lang doon sa bahay ni Bayaw. Baka mamanas na naman yung aking paa. Tsaka napakainit sa loob. Kung dito medyo presko. So next time dapat maaga. Sa susunod, Tapos ito National Museum. museum tayo Dapat pupunta. yan saan? Maaga ta. Pwede kayo mag-vlog dyan. Oo, pero dapat maaga. Siguro mga alas 10. Yo. At dyan si ano, Lapu-Lapu. Takbo. Stop. Alright. Go. Let's go. Go naman. Wala tayong panlatag. Gana sa kuwan. Gana sa mapa. Mapa? Pwede. Yun sa unahan mo. Sa dito. Hindi ah. Sa dito. Sa baba. Hindi. Ay, Doon yun oh. Ayun oh. karin. Ayun. Di, sa dito. Hanapin natin. Dito yun. Hindi yan pwede mawala. Hindi nga yun.
Dancing water. Dancing water. Para maiba naman yung vlog na makita nyo, hindi puro construction. Igala ko naman kayo dito sa Maynila. Shoutout sa mga OFW natin dyan na hindi na nakaka-uwi. Madalang yung uwi dito sa Pilipinas at di sila nakakapunta dito sa Luneta. Ayan. At dito sa vlog na to, papakita ko sa inyo yung ano, kagandahan dito sa Luneta. Naganda naman. Kaya nga. Yan. Pakita ko na sa inyo dito. Mamaya maganda yan. Tama pa kayo. Doon ako. Tara. Doon sa harap. Kita mereka Gala muna kami, ikot muna kami ni Ami. Yan, shoutout sa mga viewers natin na taga dito sa Maynila. Shoutout po sa inyong lahat. At dito sa paring dito ngayon sa Luneta. Yung mga nagja-jogging. Tayo. Saan? Hindi, may ano eh, may harang. Dati. Diyan nga tayo nung, di ba nung buntis ka? Kasama natin si Pula, doon tayo. Baka? Walang entrance dyan. Last natin napunta dito, alam mo kung kailan? Nung kasama natin si Bonjin na kumuha ko ng back pay. Diba? Yun ang last natin. Yun ang last natin punta rito. 2016 ata. Baka 17 na. 17. 2017. Oh, 2017. Sakwa na ka to si Bibi. Ay, diri pa. Pwede yung lumita. Basta bagong makabagyo. Yan. Ba't wala nang bantay? Di ba dati may bantay dyan? Sa kabila. Kasi si Rizal kabila. Okay, Rizal. Wala na nga. Sa kabila nga. Wala. Ikot tayo dito. Oh. Dito kami sa boulevard ng Batu. Ay, Luneta pala, kaya akala ko boulevard ng Batu. Ayun, si Rizal. Alright. Ang pagpapakabayan, Dr. Jose Rizal. Saan yan?
Yan, at gala-gala kami. Gala. Naikot na, doon kami kanina. Doon kami kanina, tapos dito naman kami. Ma! Alright! Mahihain tong kasama ko. Mahihain sa vlog. Ganun talaga. Masanay ka na. Pag siya yung kasama ko, di ako makabilo sa vlog. Nagpipigil. Gusto niya puro ano lang, pagpasyal-pasyal lang, walang vlog. Kailangan ko ng upload na sumasayaw na yung mga tubig, oh. Mas maganda yun mamayang gabi. Nagbiganda. Manila. Tara ma. Okay lang. Manila, hey. Manila, Manila, hey. Kumukontra. Tubig, tubig! Dali. Pero sa naisip ko sabi sa iba, minsan deserve mo ano nila. Nila. Ayun na sa amin sa unahan.